Welcome po sa YouTube channel. Anong master? Dito na po ako sa ilog. Hindi ako mag-fishing dahil bagong baha. Kita nyo na, kulay ilo. Kulay dilaw yung tubig. Ang wasya may nanguhap ng buhangin para lang mag-apira. Ito nga basta mahirap ito nga, mahirap ang huli ng talapia pag ganito ang tubig dahil dilaw yung tubig, kulay yellow. Baha kasi kagabi, lakas kasi ng ulan dito sa amin. Gusto ko ito mga master pumunta ng dagat, kaso lang wala akong pira. Gusto ko sana pumunta ng dagat dahil wala akong trabaho. Ngayon gusto ko na sana manghuli ng tilapia. Binaha kagabi, hindi sila mahuli pag ganito ang tubig. Mahirap manghuli ng tilapia basta ganito ang tubig. Tingin-tingin na tayo dito, master. Tingin-tingin yung nanguha ng buhangin. Siya lang po ang inasahan ng nanay niya. Isa. Makakuha lang siya mga 5 sako ng buhangin. Okay na. Makabinta na siya. Dito sa amin mga master, yung isang sako 20 pesos. So makakuha siya 5, may 100 na siya. Makabili na siya ng bigas 1 kilo. Sige master, lipat tayo. Kaya mga master. Boleh? Medyo malaki pa yung tubig mga master. Gusto niya manguha ng buhangin, kaso malalim pa yung tubig. So lang. Yan. Umuso siya. Pa ulit lagi. Awa. Yan. Lumuso na po mga master. Para lang makaipon ng buhangin. Kahit 5 sako, okay na yun. Bumalik siya mga master dahil malalim. Dive. Yeah. Sige nga master, punta tayo sa spot ko. Saan po ako manghuli ng tilapia. Yan master, dito po ako sa spot ko mga master. Dito ako nanghuli ng tilapia. Dito lang ako sa agusa lang. Sa ibabaw ng agusa. Yan master. Ito hindi labong baha master. Dito talaga yung tilapia. Tipon-tipon sila sa baba.
ko naman dito sa taas ng huli. Yan, master. Ang tubig parang tikob lang siya. Sa gitna naman, sa bahay. Oh. Dati mga master, yung dyan sa gitna, kabila, may bahay pa dyan, anod po sa baha. Ngayon, hindi na bumalik. Grabe ang tubig ng master. Doon ang amin itintirahan namin doon. Yan. Kasi ang ganda ng panahon, no? Sobrang init. Ano mas ibabaw. Yan, bahay building. Sige sir, uuwi na sa amin. Para gusto ko na lang matulog. Saka talaga mag-fishing. Pero ha? Yan kasi lumusog na naman. Manguha naman siya ng buhangin. Ayan, tingnan niya natin kung makakuha ba siya ng buhangin. Meron bro, dami. Oh. Kahit malakas yung agos master, kuha pa rin yung buhangin. Kahit malakas yung agos. Pero yung mga buhangin master, pag nagkarga na yun sa pala, hindi mapupuno ang pala. Dahil kita nyo, hindi mapupuno ang pala dahil po sa lakas ng agos ng tubig. Yun, basta basta lang tinapon. Naku. Dagan. Sige master, uwi muna akong bahay. Doon muna tayo mag video sa bahay namin. Ngayon yung balay nga to sa kuan, hiluan, asa to? Lagi Balagyan mo? Sila. Lagi na to 5. Yan mga master, bawal tayo mag video dito. Maraming music. Sige po, bye bye po mga master. Hanggang dito na po.